Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa MaxFit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw!
Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kam panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man. Likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:40. An oras hatod sa Indokang MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nestagrow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor-Grow Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ang programang magkataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulong asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ikaw nakapansin sa iyong Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DCGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming natin kinalat sa hangin. Sa langit, huwag na nating paabutin. Mga tugang sigiraray marahin aldaw po sa Indogabos, isang magandang makakalikasang umaga. Ngunyan pong Sabado, minabueltan sa muyang programa Boses kang Kapalibutan. And this time, sigiraray, kay Banan po ang tuyang kapartner, Father Momoy Borromeo. Father, good morning. Maray na aga sa Indogabos. Uyak kita ngunyan sa sarong magayunon na lugar. Cute sana, pero magayunon in 76 farm. Aram nindo kung hain ini, nyaon lang po sa Big AA, sa Bigaa. Magayon po na lugar ini, pig develop ini, sarong 1,800 square meters lang. Pero mahiling po nindo talagang magayuno na maray, panong-pano. Katapos sulit na sulit ang sa indong paglaog digdi. Opo, sa tuya po na bilog na oras kan sa tuyang episode ko niyan, sa tuya po na aramon sa owner, proprietor, developer kaya po na 76 farm, tangani po na masabutan ta makuatang pinakang istorya.
how 76 Farm came to be. Yan. Ako po si Mardila, daing iba. Sabit sana, pero tian. Si Padre Mamoy, sa indong lingkod. Opo, and ganyan po aga, kauron ta po, makakaibanan ta si Sir Tiagi Arienda. Sa mga basketball aficionados, yan, sarap po ini sa mga piga-abangan kapag nagkakawat. And siyempre, habit nga ni, dakula man na transition ini, kumbaga parang transformation sa iyang buhay. Because from a career man or a government employee, naging hands-on operator din sa Ropong Farm. Okay, Sir Tiagi, good morning po tabi sa mo. Good morning po, sir. Good morning po sa kabos. Apo. Father, siguro ako ko na kay Sir Tiagi ang brief background paano na nagkaigwaning panahon na na-develop ang siri kaining magayon na. Sorry mo po pinuunahan ini pag-develop kayo yung 76 Farm. Nag-start po ako kumpadar ng pag-develop kani ang pag-lockdown last year. Bali kami po mga nag-runda din sa Legazpi kan time ng lockdown. So dahil po kami makawali sa mga kanya-kanya na arong. So hindi po kami nag-speakan sa kuhay mga pag-iriba ng mga members ng Regional Mobile Force Battalion. Okay, tapos dito man to 76. 76 ka mo nagpuol gede o ano? Ang 76 po na yan, na-inspired po ko yan. Tayo po yan ng mga grades ko po, elementary hanggang high school. So dati kong kasusupgan, napapakinabangan ko na po yan. Ayun. So parang may kudot sa puso. Ayo po, sir. Ayan, ini na may pinagugutan, Mother. May pinagugutan. From a negative thought to a positive upbringing mo yan. Diba? Magayonan po bagay niya. Magayonan ng leksyon yan. Pag negative, yes. Pag negative sa'yo mo, ginibo mong positive. Ako nga pangarang ko bagay, magayonan, friend. Kaya tapos pigpara ko rin ako kan mga kabihan kong mumoy, tahali pa nun sa Borromeo. Di ginibo ko lang, inako ko. Ayaw kaan. Ano man. Kaya magayon naman na 76 ang perming grade mo ka ito. Maringan, ito 1 year ka sana sa grade 1. Ano? Sarang beses lang po. Ako tulong taon. Okay, Sir Tiagi, sabi mo na lockdown ka mo digyan, digdi ka mo nag-stay. Paano na luminog sa isip mo na maging arog na ini kaini? Na open na sa public and nakapagtatao ninyo niya ning sarong relief duman sa mga nasasakitan, makulog ang buot o kaya may pag-iisip, and pag nao ka digdi dakulaan maisip mo nakarahayan pag-abot kang panahon na mauli ka na sa indong lugar. Lalong-lalo na ngunyang panahon baga ng pandemya. Opo. Nakulo ng depressed, nakulo ng depressed ngunyan. Tapos mismo niya sa laog kan harong. Katapos mag-igdi ka, tukos ka sa igdi, magdagugo ka ini mga bayong, katapos tukturao ka ng mga saradit na manok. Magayon na maray, dakulaon ng kaginawaan. Opa. Sir Tiagi, sabi, paano na-conceptualize mo ini na gibon lugo din yung siring kayo? Sa inot po, ang plano mo lang po dito is kubo lang. Tapos the next, sabi ko magpagibo kita kisadit na lagun para po nang taman mag-ataman ki mga sira. Pero pang-pamilya lang. Pang-pamilya lang po. Padikit-dikit po, padikit-dikit. Pero nakaka-addict po magpatrabaho. So sige po siyang expand hanggang sa pigtabangan na po ako sa tuway mga amigo ni ex-mayor Herbie Aguas. Sabi niya magawin niya in lugar na i-develop. Para tabangan niya po ako. Kung sa poon, hasas na po ko niyan. Ayun. So, tamang-tama. Kansaro baga, dumang kita sa Aguas Farm. Opo. Okay. Paano mo pinuunan and how do you consult this plan to your family?
wala po ng plano. Sabi ko, bahala na kung anong mangyari kani. Basta pag nagdudumang po ako sa ibang mga farm, naailing ko po, sabi gusto ko mangka to. So, arugon ko naman digdi. Wala po ining architect. So, bali, pinagdugtong-dugtong ko lang po sa mga concept kang ibang mga farm. Tapos pinagsaro ko na lang po digdi. Yung Kesilan, yung Aguas Farm, yung Farm Plate, halos yung concept nila. Nabiyo na po. Ano yan? Curious lang ako. Ano yan? Duman kang mga aki ka pa, mahilig ka sa mga arugani na klase ng lugar. At darong in 1 year, span of 1 year, dakulaon so nakaman mutabi. Dahil naman siguro sa experience. Ay dahil man po. Bale, last year lang talaga ako nagkahilig sa mga hayop-hayop. So bale, hindi pa ang naging produkto kang pandemic. Na-pressure ta naman sa mga sarili na bagay. Nakaukod naman kita mag-alaga kang mga hayop, magtanom-tanom. Tapos natawanan ta talaga kay oras. Magayunan po ang sa imong attitude na araw po ba ni lockdown nyaon sa harong, stay at home. Katapos kung ano ang nyaon dyan, igibong mga negative na nyaon dyan, dahil ka makahiro. O kung ano ang nyaon dyan, na gibuhon, igibo na. Patunayan ko lang po na sa oras kang pandemic, dakol po kitang mga ginibo. Kaya nga, imbis na magparamukmuk, katapos puro gabo sa computer o kung kaya sa cellphone, panahon na may mas dakulang screen. May mas dakulang screen kaysa screen kan computer o kung kaya kan cellphone. Tama po, Father. Opo. Mga tugang sa pagbalik, may aramon ta kay Sir Chagi kung ano ang mga distinctions kang mga ataman ng ngunyan and paano niya napadakol ini and ano ang pwedeng makuha niya tong adal sa mga gusto man na maging mag-ataman ng mga siring kaining mga yaong po digdi sa 76 Farm. Taod-taod sana po makalisir na kapira mensahe. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti, paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense.
For protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help to protect. Choose me the 3 Plus. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sinyon of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Break free from tiredness and paleness with the help of Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, Matibay! maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school. Junior high school granted with PEAC scholarship and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in FS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha?
ACES, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/almycomputer. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 6 minutos makalihis na alas 10 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Padagos ang maigpit na pag-inspeksyon kan mga tauhan kan Bureau of Immigration o BI sa mga nag-aabot sa nasyon para masiguro na daing makakalaog sa nasyon ang double mutation hali sa India. Sinabi ni BI spokesperson Dana Crizia Sandoval, sinabi kay ini na may got ang PG inspeksyon ang mga pasaporte kan mga maabot sa nasyon na Pinoy returnees para maaraman ang silang travel history. Sa ngunyan, mantinido ang travel ban sa mga nasyon kan India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka, asin Bangladesh sa Mayo 14, 2021. Sigun kay Sandoval, paghuhurunan pa kan Interagency Task Force kung papalawigon pa o daina ang ipinapautob na travel ban sa mga nasambit na nasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kan kapalibutan, boses. Kan kapalibutan, ika, ako, asin kita. Okay, mga tugang, balik na po kami ni Father Momoy sa programa. Father, magayon ang bungkaras kanal daw. Magayon ang nadadangugta and magayon ang naihiling ta. And good vibes talaga.
ang talagang gusto kong parburubuntahan itong kasusukgan na ginibong kaumawan. Na so pwedeng pwede kang boring. Yeah, oh. At the same time, ginibo mong panahon ito lugod na pag-create. Ano? Sa raw basis, Father, napasya din sa teacher ko. Nagapot kung bakit daw 76. Sabi ko, Madam, kung tinawan mo akong 90 ko tang nailing mo dyan sa kubo ko 76. Ayan na. Pero ano yan, paborito mo talagang number yan, tabi Sir Chaggy? Because ganoon na banggit mo na maski sa mga kawat o sa basketball na yan ang talagang favorite number mo. Ano pa ito? Iyo talagang krusada mo. Yan lang po talaga, 76 lang talaga. Ayun. Dahil man ang ulugan ng ngaya dahil sa 76 ng gana. Kundi talagang 76 talaga. Ano yan? Yun yan ang talagang paborito yung number. Okay. Ang gusto sabihin ko, yun mo yung paboritong number ito. Ito so grade sa iya. Tapos, imbis na, sabi ka sa bago, imbis na ikasupog niya, Sa rong basis pa po kaya, Father, sa rong basis nagkakabag ako. Binilang ko po na aga hanggang Banggi. Naka 75 na atot po ako. Kala ko 75 lang, sabi ko bako ini balance sa number ko. Bago mag-alas 12 po nakairit pa kisaro. Sabi ko talaga para sa kuya po talaga ang number na 76. Dahil ang istorya kang 76. Okay. Now, ngunyan po, pag naong ka digdi sa farm, may mga mahiling ka po digding kakaiba. Igwang area na para sa mga daing ka-partner. Igwang area na para sa may mga ka-partner at saka gusto na maging haloy ang sa ilang pag-iribanan. Nga tatabi, Sir Chaggy, kinaagan mo kimang siring ka na garo compartmentalize style ki mga persona na kung saan siya nababagay, duman man siya mapapicture. Ginibo ko po yan para sa mga daing ka-partner, duman sila mapapicture sa single, diba po sa parting sa entrance. So may mga partner po, pwede po sila magpa-picture din sa forever. Pero sa mga lalaki talagang warang ka-partner na gusto mong ka-partner, abangan po ninda sa mga babae nagpapapicture duman sa single, tapos agdahon na po ninda duman sa forever kung mamoyang mag-ibas. Igo talaga ang gabos may papadumanan. Ano yan, dahil pa man na after kang sa imong operation, dahil pa man na napigwa kang ninong na ngaya naman ang istorya digdi. Dahil pa man po. Ayun, mababot na. Paon man ba kita? Iya. Automatic, si father na mga bendisyon. Open pa lang po kami is February 6, 2021. So bali pang-apat na bulan pa lang po ngunyan. Ayun, no. Siguro after 9 months, na sa mga nagkabirilog digdi may akin na, siguro dumanang kita ko pa na ninong. Alat-alat lang po kilimang bulan. Okay, so ano pa mga nyaon digdi na pinundar mo na pigatama na talagang sa mo mismong personalmenteng buhay, nakaka-relate ka na, uy, gusto kong i-offer na sa ibang tao dahil nakaka-relieve talaga yun ikipagmati. Sa enot po, kung mapapansin po nindo, dakol po kita din mga sira, so koi fish, talagang mawara po sa imong stress pag nagtuko ko naman sa tahaw, nagpakaong ka dyan. Minadurulok na po mga sira. Iwaman po naman ang mga monster fish sa bandang parte duman. Mga darakula na po sinda. Talagang attractive na po talaga sa mata. Itong mga hammerhead, darakula o na? Opo. Ayun. Ano po yan? Kaibang mga farm baga may mga veterinaryo na nagmamanihar kaya, nag-asikaso. So sa imo pong experience, ano po? Ay, di po wara. Subali pinag-adalan ko lang po. Okay. Nag-iling man po ako sa internet kung paano sila mabuhay, paano sila magdakol. Duman na lang po ako nagbase. Hanggang sa nakuha ko na lang po. So, tamang proseso kang pagpadakol sa inda. Ayun, so tama talaga yung hands-on talaga. Tama talaga yung na dapat aramon mo kung ano sa piglalaog mo. Hands-on talaga. Yun talaga ang gusto sabihin mo, dawa nga ni, so pag nagdudumang ka sa mga iba-ibang lugar, nakakanood ka, pero talagang hands-on. Yes. Naon ka talaga sa talagang adalan, katapos gigibo. Hands-on talaga. Ayun. Oo, Father.
may may iba-ibang klase ng pag-ataman yan. Halimbawa itong mga monster fish. Iba man Itong mga koi. Iba man ang iba man Yung ang mga, sistema. mga rabbit. Mga guinea pig po. Guinea pigs. Po, sigwa po duman sa inutan ng rabbit. Sigwa man po, Rabbit mga mo. manlain-lain na manok. So mga kakaiba sa pagiling ka mga tao. Mga manok. Ano yan mga manok na edible? Pigkakaon yan manok nanda eh. Ay pwede man po. Kaya lang siyempre, ataman ta po yan. So nakakapanghinayang man po Yes, na. so tsaka iba man ang Pero klase. mga pets, Opo. Ibang klase So, pag pet lover ka po, siguro pag may nagagadan man na sa imong mga ataman, ilulubong mo Ilubong na lang. Tama ito. Katapos yung mga guinea pigs, rabbits, At least kung may mag-adig din mga aki, magkairaling yun da. Ayo po, sa actually ang mga aki talaga digdi ang mas nalilibang. Siyempre nailin nila dyan, tapos linagan ko man po sinda father kang mga characteristics May description? Mga description. May mga Kada description hayop. kung Mabasa mo talaga kung ano Para siya. mailin nila kung mga lifespan kang mga hayop, kung ano mga pigkakaon ninda. Mga na rin magibo kita digdikang kunyang video. Iyo. Parang picture na talagang mga ini. Yung ano ang pag-ataman kang arugayan. Garo webinar. Pwede po kami gisagi mag-planning garo webinar kini. Ay, anytime po, Father. Pwede. Halimbawa ini, paano pag-ataman kini sa inyong pagpuon kini. Halimbawa po, kung may gusto mag-arataman man kini, can they pwede sila bumakal o kung ano na makapag-seminar na katapos. May mga barkada po kitang mga nag-aataman po kanay, pwede ko po Pwede nila i-refer, ituro. Pero kung talagang gusto din din depende po, maling ta talaga sa tao. Minsan po may nagbisita digdi, gusto sa rabbit. At ko sige pagbigyan ta na lang. Sa kuya lang po, atamanon lang na marayo. Kaya gustong sabihin na, halimbawa, paano, dakulon po baga, dakulaon na leksyon ini, saka dakulaon encouragement ini, na 1,800 square meters lang ini. Yung nga baga, ito sa pagsabi ta ito naman ito, Gamboas Farm. Yeah, Kay Ma'am Maiden po, Dakulao. Kay Maiden, Dakulao na farm ito ni Ma'am. Katapos ito naman ito kay Dr. Agata. Dr. Agata. La Hacienda. Katapos ito naman kay Herbie, katapos ito naman sa Miris Biris. Yes. Natata naglilibot kami. Gusto sabihin, ano ang possible? Ano ang doable? Yes. Kung ano ang mga niyaon ta dyan, arog kini, kung negative ang sa imong buhay, kung puro maalsom ang sa imong buhay, gipon mong limonada. Mas mahamis po. Mas magayon ang buhay. Kaya gusto sabihin ko, nakulong kita ng lugar igdi na pwedeng i-develop. Po. Correct po, Father. Ayun. Kung umabot kita naman sa tourism baga, ang permi kong pigkataong ko yan, engaged tourism. Bakusa na maglibot, kundi na kada dumanan, sana makanood ang mga tao, mga bisita. Para sa kuya, kapag later on, pag kuya na ang pandemic, kung ang mga turista, mapa-stay ta igdi, mga tulong aldaw lamang, nakulaon na bagay. Tama po. Katapos, ang mga turista mo niyan, iba naman kayo itong mga turista kayo itong panahon, na turtaon siya na picture. Kadakla ng mga turista mo niyan, so inaapod niya itong engaged tourism. Katapos, ito pa, kung sa bagay, ito pa yan, dumaan nga sa Thailand, nagbabayad pa sila kung paano makaluto so talagang Thai food. Picturean sinda. Igdi man, halimbawa, sa mga iba-ibang lugar na ini, pwede ka man magturo igdi kung arin, kung aning pag-raise ka itong koi, pag-raise ka ini, mga iba-ibang hayop po. Mga iba-ibang hayop. Magayunon na gustong sabihin ko, pag mag-igdi ka, makanood ka. Opo. Sa mga nadumanan ng mga farm, perming igwang sira. Ano po ang association kayan sa buhay ta ng mga tao? Kaya ito, ara mo ansira sa ron sa mga magayuno na nagpipreserbar sa tuya. Igwa pong kaisipan na
ang gabos na bagay nagpuon sa dagat. Katapos ang mga Kristiyano ba ito? Ang sinyal nila fish, ictus. Gusto sabihin Jesus Christ. Okay. O ictus, sira. Katapos magayunon po ang sira. Ang sira mabubuhay sana kapag ang tubig malinaw, katapos malinig ang tubig. Yun man ang challenge sa tuya na ang kapalibutan gibuhon tang malinaw, malinig, makahangos kitang tultol na atamanon ta ang kapalibutan ta. Yes. Mga tugang kunari paro nindo sa ibang episode ni Father, pirming yaon sa tubig, yaon sa mga greens at saka yaon sa mga sira. Because dili sa boses ng palibutan, we would like to inculcate to our people na atamanon ta ini dahil iyo inian sa tuyang kinaban. Mother Earth baga, Father? Mother Earth. Opo. Tamang-tama. Sa Domingo, Sa aga po, Mother's Day. sa aga Mother's Day. Yes, opo. Tamang-tama. Katapos hilingon tama na ang kinaban Earth is really mother. Yes. Oo. Kaya atamanon ta ang sa tuyang ina. Tapos dahil ang ina tapik ataman man kita. Yes. We were nourished. Opo. Okay. Sir Chucky, nabukas pa sa nagiraray ka mo ngunyan after kang lifting kang lockdown na di. Yes po. Kang pagbabawal o restrictions. Now, ano po ang sa imong mensahe sa mga kababayan niya to na nagaantabay ngunyan po na sa programa ta? Sa mga kababayan ta na mga na gusto magpa-share dito sa farm, open po kamo. Kakabukas na lang po. Nagsara po kita kang pizza 14 tapos ngunyan lang na nalip so kang city. So bali nag-observe po kita di kang protocol. Dapat gabas ng bisita ta pa pero may face mask. Saka from time to time pigre-remind ta po sinda para po duman sa mga taong nakakalingaw. Ayun. Para makilitar mo po kita sa COVID. Yan, apira po diyan sa minimum public health standards na ano pang mga regulasyon na dapat na sunodon ninda lalong-lalo na digdi sa pag-engage ninda sa mga ataman ta. Sa irot siyempre bawal so magpudo diyan kang mga tinanom. Saka sa mga nagpapakaon digdi kang mga hayop, kami na lang po nagtatao sa indaki pagkaon libre po para maiwasan na po. So halimbawa tigakaon ninda, yan man ibabahog sa sira, baka po marotong sa toya mga alaga. Apo. Ayun, okay. Magayuno na katapos tamang-tama sa aga. Imbis kung magdumang ka mo kung saan pa. Mas maray na po digdi. Magayuno sa nature pa. Pwede po sinda magdara kay mga pagkaon. Actually may nababakal naman po digdi mga pagkaon. May mga burger naman digdi, mga pizza, kung ano mga shake. Pero kung gusto ninda magdara, pwede man po. Ibo na lang po yun yung picnic ground na farm. Anong oras ka po nabukas digdi? Nabukas po ni Sir 6 a.m. Okay. Tapos nagsasara po kami 9 p.m. Ayun. Apo. May ilaw man. Magayon na po ang ilaw digi pagbanggi. Apo. Okay. Iba-iba bagaan mga kategorya kan farm tourism ay iwasan ang so mga tanong. Gulayon kaya site sana. Ano kayo may mahilingong ka sana. Now, are you planning to expand na magkaigwaning garo pwedeng pagpahingaluan nin mag-aga ngayon o pirang oras? Garo. Po, saro po yan sa mga mini houses. Opo. Actually, meron na po kita dyan ng mga kubo-kubo na pwede pagpahingaluan. Saro pa lang yan magkadua. Pero siyempre, di man maiwasan na magplano po kita kay mas dakula po. Opo. Yun, Pero bagay yun po bagay itong imbis na sudarakula o ng hotel. Mga sa native lang po. Yan, mga kubo-kubo lang. Ay po, mas magayon po. Mga kubo sana. Pwedeng pang saro o kung kaya pwedeng pang pamilya. Opo, pwede po. Pwedeng sa mag-agum sana. Pero mas magayon digding i-introduce so bamboo technology. Oo. Saka imbisagi. Yan po ang mga bamboo na po yan, mga cottages na yan. Halay pa po yan sa Kamalig. Pwede man po pag sa gilid magtaranong ki mga bambo. Ano? Ay pwede po. Mga napier. Ano po? Napier yan. Ay po. Later on, pwede siguro sa mga sa ibong luman, pwede makataranong ki mga napier, madre de agua, sa iba pang mga tapos later on mga kahoy,
Lalo na sa mga kaso mo, gisaladit pa sila ta. Buot sabihin, bigtara naman kan. Last year pa lang po, Father. Last year pa lang. Pero mas kailangan ka digi, Father, ang pagkabang digdi pagkaagal talagang mapreskon po talaga digdi. Open po ang paros digdi. Ang pag alas 12, alas 12 kunto hanggang alas 2 na hapon, medyo mainit pa talaga. Wala talagang kakaway kayo digdi. Pero pag nag-harap na po kani alas 3 na pababa, magayon na po digdi ang paros. Ayun, okay. Aran ni ba kita sa bukid tabi, Sir Chagi? Day ka man na hadit kan. Ano yan, mayang volcano ta. Base po sa experiensya, 40 anyos naman po kita dito sa mundo. Wala pa pong baha o kaya ano man ang pagputok ng bulkan na pinsala po ang lugar na ini. Ayun. Kabagay ang pangaran Israel. Israel. Ang may isang na lugar. Imagine, Holy Land. Yes. Holy Land po. Israel. Magayon. Come to 76 farms and feel holy. Sa Israel. So, mga nagmamaot na magbunga sa Holy Land, igwa na kita hindi. Ano po Israel? Sitio Israel Bigaa. Israel. Sitio Israel, Bigaa, Legazpi City. Ayan, okay. So pag nagdikitabi Sir Chagi, ano-ano ang mga pwede mong gibuhon? Pwede po kamo dyan magpukaon ng mga hayop. Okay. Dako lang po mga Instagrammable na area na pwedeng papicturan. Basta kung mas kisayin ka po hindi makatindog o kaya magtugaw, pwede mo na papicturan. Na talagang na-maximize po ang lugar. Ayun, talaga Father. Pinagayon po talaga. Magayunan talaga ini na pero sa kasubauan sabi ko siguro sa dakulo man igdi mga nagkanurudan mo sa iba-ibang farm opo siguro maabot ang panahon na ika naman ang maturo po. Ika naman magturo. Correct po, Father. Opo. Tangani na siguro magayunan po kung may mga interesado dyan na i-develop ang sa property into a farm. Opo, araw po kay ex-Mayor Herbie. Opo. Kang naaling niyang nag-start pa lang ako digdi, todo suporta po. Minsan titawan ako mga sira. Minsan kung ano-anong pipasubli sa ko yung mga gamit para mas lalong ma-develop ang lugar na yun From time to time nagbibisita siya, tapos idol nga. Kulang ka pa ngayon kay araw gani, dapat tagdagan mo ngayong araw ka yan. Yung man ang ganda. Wala man pong pasalamat ko kay Buti ano yan, ang sarong na magayon na nangyari ko niyan sa Farm Tourism, Father. May asosasyon. Patarabang-tabang po. May asosasyon. Yung Aptowa po. Oo, yung Albay Farmers Tourism Operators Association. Yung mga ang sabi ni Mayor Herbie, we are here ngayon, we get organized, but we are here not to compete with each other, but to compel with each other. Magayon po, Father. Ang balang president po si ex-Mayor Herbie Aguas. Siguro one of these days, nagpritong isa. Ay, mas magayon po. Anytime po, Father. Mag-meeting kita, katapos paghurunan tayo ini kung paano ang mga masunod ng hatbang. Okay po yan. Tanganin, dumambaga sa kuya, pinunan mo na ka mga koy. Ayaw po. Katapos mga pagtabang mo naman sa kuya, tamang-tama, later i-develop kami itong sanctuary ito. Katapos iba pa mga lugar Pero ang bulan lang po, Father, magayon na ito. Nagnailing ko kay Sir Yamo, talagang magayon talaga. May source kang tubig, mapresko ang lugar, makahoy na. Ito talaga. Opo. Gusto sabihin ko, from place to place, ng iba-ibang mga places ninyo. Yes. Pwede naman na paaragyuhon igdi. Arba ka sabi mo ko sa bago. Sa mga daing partner. Pa-picture lang naman. Sana mag-abang naman sa nagpapapicture sa single. Agdaon mo na naman sa forever. Kaya tapos naman, pag okay na ang hororon, di, bala na kami ni Padre Blas. Nakaw na naman sa sector Israel, the road to forever. Hindi ko parang nahiling pati naman Men ngaya, ano to? Men to the left because women are always right. Di ba? Mga napaka naagyan ko lang po yan sa may Wilcon. Sabi ko, tama yun ha. Talaga nga mga babae talaga dahil minapadog yan. Di ka na malilingawan ka.
Magayon. Okay, Father, kami may apot ka pa kay Sir Chaggy para sa tuyang programa ngayon po na pagkada. Ang hapot ko po, interesado ako naman sa Aptowa. Ano po ang pinaka-vision kan Aptowa? Katapos, aram ko, kadako naman gusto mag-develop kan sa ng mga lugar. Katapos, paano ta daw ini magkatarabangan? Katapos, ano daw ang pwede tang gibuhon, tanganin na ang mga lugar iglis sa tuya, pag magbukas na, pag mawara na ining pandemic. Katapos, habang may pandemic, habang may pandemic, na-develop ini out of pandemic. Opo. Takulang bagay po yung Father na Aptowa. So bali, every month, nagkakaigwa po kami meeting. Tapos doon po, nag-sharing of ideas. Opo. Tapos, iba-iba po ang venue may. Halimbawa, ngayon na month, duman po kami sa Aguas Farm, sa masunod naman, duman sa Gamboa Orchard. At least nabibisita kang mga farm owners sa mga ibang farm. Tapos kung anong nailing ninda na wala pa sa duman, magayonin niya. I-apply niya po naman duman. Mahapot po sa duman sa mga farm owners, kung anong ginibo, kung paano mapaarugan etc. etc. Ano daw, Chaggy, kung halimbawa, kung ma-meeting ka mo duman sa Mendes Farm, ano? Opo. Mapa-imbitar ako. Pwede po. Sabihan ko po si Engineer Grupo Ninda, Father, ang Grupo Ninda, bako lang para duman sa may farm na. Pati duman sa gusto. Nagpaplano pa lang po mag-farm. Opo. Sina Marlon na Lunggabela, garo very willing sindang magtabang man kung paano i-develop ang area. Opo. So, nabisita ta po baga, araw kan sunabisita ta kaso saro itong Legazpi Sanitary Landfill. Ang vision duman ni Mayor na ang mga from the basura gibuhan na organic fertilizer. Naghahanap ako ng mga tao na may mga skills, may mga know-how. May sarap akong midid na nagmamanage kang landfill duman sa Laguna. Pag uli ko ito igdi, extraminaryan ito. Pag uli ko ito igdi, mabisita gyari ko naman sa landfill na ito. Katapos sina Marlon, sina Edwin, saka iba pa ng mga tao ng mga skillful mga organic practitioners, organic farming practitioners, kung paano ito i-develop, i-operationalize. Yes. Kanailing ko, nagabos na ingredients na makadevelop si organic fertilizer. Ang kay puwan na sana sa mga tao, mga giribong, iba talagang passion po dati. Yes, okay. Kaya, ngunyan, magayon po ang vision kan Aptowa. Na dahil kompetisyon, kundi patarabang-tabang lang po. Tapos na nganing ang pagtabang sa kapwa, basta lang makakapagdagdag sa tuyata. Iba kami concept kang team. T-E-A-M. Together each achieves more. Bakong iyo. Kaya magayunon po ang concept ninyong Aptowa. Ano po? Opo. Ining lugar mo, Sir Chaggy, may garo mga bakante pa na pwedeng tanuman. Ay, gwapa po. Ano yan? May plano ka na mag-cultivate ning parang farm to table naman. Siguro po nasa plano po yan. Pero sa ngunyan, sa kawarang kang budget, sabi ko pa dikit-dikit lang muna. So di mo na sana. Pero po, pero po sa concept mo kang mga nagtitirinda na bako sinda naman ang bahala kan. Pwede man siguro na mga farmers sa kapalibutan yung maging suppliers Opo, pwede din po. Na araw kaya ang katapos sinda man mag-develop katapos itinda din parehas po, last week nag-harvest po kami kang pakwan bago po mag ni Mayor. So mga produkto po dyan, didimin na po tinda sa loob ng farm. Mas nakabarato na po sinda. Tsaka dahil na po nadipisilan sa to yung mga farmers. Magayon, tang at least negosyo ng chance na. Sigurado pang presko pa po talaga sa prutas. Presko pa. Sa mga consumers, nakakasiguro pa. Siguro po.
Pero later on siguro mas magayon we walk towards organic Opo, or Father. regenerative farming. Opo. Towards regenerative farming. Ano? Yes. Na atama nun ta andaga. Na andaga-daga mo yan baga sa so commercial agriculture is gabas masyadong kayong fertilizer. Opo. Pati ining mga hayop mo niyan masyadong kayang mga hormonal mga growth hormones grabe. Pero magayon po na ang APTOA would go into generative regenerative agriculture. Yes, apa. You bring back agriculture to the farmers. Yeah. Okay, going back to the basics kita. Okay. Killing the soil in society. Yes. Okay. Mga dugang, sa Giraray, maghanap buhay lang po kami. Magbalik may ang iba pa niya itong mga magiging mensahe ni Sir Tiago, most especially sa mga hobines, sa mga kababayan niya to, na aram ko na haraniman sa buot niya ang taonin mga giya sa mga kahobinesan. Makalis lang po kayo. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin.
Dahil ang right med para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 ning pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 10:41. An oras hatod sa Indokang. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Bear Brand. 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily.
Kan kapalibutan, ika, ako. Mga tugang, balik na po kami ni Father Momoy at saka with Sir Tiagi Arienda, ang owner, proprietor, kaya ni po na Developer kaya ni po ng 76 Farm. Okay. Father, may... Ano po, ngunyan po baga, ang education niyan mainly, modular, katapos sa online. Katapos, ano ang vision mo sa education, lalong-lalo na sa mga hobbyist na arog kayo na naghalik ka na sa 76, katapos arog kayo din develop ini. Ang ano lang po, mga advice lang po sa mga kakyan na siyempre inot mag-agal sinda, magsunod sa magurang ninda. Kung ano lang ang tinawkan Diyos, i-develop na lang. Kahit naman pagpirito na makakuha talaga kay alangkaw na grades. Basta makapasar lang para sa ko, okay na yan. Bako sa nang pero yun na nga ito, inat itong so attitude na akoon, katapos ano man ang yaon dyan, i-develop. Tapos i-challenge po ang sadiri. I-challenge ang sadiri. To go beyond. Tarog po buwan yun yan, kadakol-dakol lang, depressed na po dahil ta lockdown. Nakamati ko mga araw kini. Kuminsan na garong daing light at the end of the tunnel ta. Ining ngaon nga ni iso mga bakuna. Pero dakulong pang confusion manungod sa bakuna. May mga possible mo ng mga bulong, araw kayo ng ivermectin, dakulo pang confusion kayan. Araw kayo ng, pero kadakul-dakul man kita mga possible na bulong, ini pong VCO, virgin coconut oil. Sabi ko nga ito, posible siguro na ining mga agta. Ako talaga lang napapassionate ako ng mga agta. Amazing yan. Sa ining mga agta, pag may makulog sila sa ngipon, ang bulong ninda nga. Katapos kadakol-dakol ang mga tigbubulong ninda sa paagi sa nakananga. Katapos mga herbal, mga nyaon dyan, nyaon sa kapalibutan. Yes. Ang bulong. I came to realize, Father, na talagang araw kayo na feeling sa no matter kung nga naman ang pandemic na yun, pero pag nga sa lugar na araw kayo tama sabi mo, garo kung mga agda nga nila, mga tao sa bulog kaya masyadong mga ilang baga nito parang yung pandemic is yaman naman sa confined places. Pero pag araw kayo na-presko ko baga na alam go back to nature. You have to go back to nature. Taan ko yung baga, bagang virus na ini. Halik mo sa nature. Katapos tigludahan ninda, ibing ivermectin ini para sa mga hayop. Bumalik kita sa basic. Ayan po. Ikaw kani po ba, para advocate ko. Iga-advocate ko baga na inaapod na itong grounding, ining earthing, na maglakaw-lakaw ka sa diabetes. Katapos lalong-lalo na pagkaaga, maglakaw-lakaw ka sa diabetes. Ang sa imong mga electrical impulses sa loob mo, mababago. Kung ang electrical impulses na sa loob, nangangahulugan, igwa yan na mga kung nagkaroon diferensya sa tuyong mga electrical impulses, kinakaipuhan mapakarhay yan. Ang paghiling ko, ang kada saro sa more than mga 18 years na akong healing, ang nahiling ko po talaga sa mga nagkararahay, ito po ang napapakarhay ang sa indang buhay, nakakapagpatawad, nakakapagpangadji, nakakabalik sa sarili. Ang lambang saro, may inaapod pa akong self-healing capability. Ang hilang, hali po sa relasyon sa pamilya. Pero ang pamilya man, ang pwede man magbulong, magsuporta. Sa relasyon na yan. Kapag ang satuyang relasyon sa satuyang sadiri, sa mahal na Diyos, sa kapwa, sa kapalibutan, marahi,
mararahay kita. Tama po. Yeah. Okay. So, Kaya yan po, healthy environment, healthy people. Iyon, opo. Okay, so mga tugang, kwanta na po si Sir Chaggy. Din mga nagdapan niyang mensahe para sa mga kababayan niya to. And siguro, message man duman sa mga gusto na magkaganing siring kaini na atmosphere kaya tanawon. Maski isa sa inda sa nangarong-garo. Sa indang natin na makadevelop ng mga araw kaini. Ano ang dapat na tandaan sabi Sir Chaggy sa pag-develop ng siring kaining area, siring kaining lugar? Sa inot po, dapat mapunan talaga. Kasi siyempre pag may napunan kita, maobligar kita na tapusun talaga. Yes. Opo. Tapos padikit-dikit po, pag may natitipon kitang sintabo, paglantad dyan sa pag-develop ng mga bagay-bagay na gusto ta. Tapos mailingtan na lang. Pag nailingtang nagde-develop, nagagayon, so talagang gaganaan ka pa talaga magpatrabaho. Hanggang ang pagpatrabaho po kasi din katapusan eh. Nang nailing ka na lang, tapos mo na ngayon ng sarong lugar hindi. Pero kulang pa, inyong magayon yung sarong parte nga hindi, dapat papaarog ngayon ka. Hanggang sa mailing mo na lang, so outcome, okay na po. Pero dapat talaga iguat ang passion. Tapos na, dapat focus po. Yeah, nakapokus. Bako na dilitante kung ini nagustuhan mo, sige kung na. Then later on, uyamon ka na. Abo na. Saro pa po, nagbabasa, tsaka naghahapot-hapot kung anong maray duman sa lima. Nag-alaga ka pong hayop. Siyempre, aramon ta kung anong mga tigkakaong ka yan, paano yan mabuhay, paano ang pag-alaga ka yan, paano po ang pagpadakol ka yan. Kung aalagaan ta lang, halimbawa, duwang hayop lang yan, lalaki, babae, alagaan ta lang kay alagaan, forever, duwa lang talaga yan. Pero kung adalan ta kung paano sinda magdakol, mas naghahaloy, nagdadakol, mas makakatao man kita, makakashare man kita kay katuwing mga ideya sa ibang tao. Tapos kung may mga sobra-sobra pa dyan, pwede naman maitao sa hindana. Okay. So, Sir Chaggy, sa aga, Mother's Day po. Mother's Day topic. Sa imo pong invitation sa mga nanay, sa mga magiging would-be nanay, Mga magiging mother. Mga mami na yarawan po dyan, kung mapapwede, hindi ka magbisita sa 76 Farm. Ang entrance fee po dito is 20 pesos lang. Affordable po para sa gabos. Bako po yung magabat. Dawa aki, kaya maglang po dito. Mas mga aki manawarang pambayad, pwede ta po yung palaugon para ma-enjoy po nila ang sa tuyang lugar. Siyempre namid bid po yun eh. Pag may naglaog dito, mga picture, i-upload. Nahiling naman ng iba, mabisita, picture naman, upload. Hanggang sa dakol na po ang nakakaram sa tuyang lugar. Okay. Salamat po. Salamaton po. Salamat tunong sa biyayang ini. Salamat tunong sa biyayang ini kagurangan na may mga taong araw kayo nikitabi. Katapos man may mga tao man na nagtarabang sa iya. Katapos na naataman ang kapalibutan. Salamat tunong kagurangan na may mga tinaw ka sa samuya. Totoo, yan pa kami sa pagkatakot kan pandemya. Pero tinatawan naman kaming inspirasyon na bako sa nang mabulong kundi makatabang man sa pagpakarhay kan kapalibutan tangani na ang pandemyang ini mawara na. Ang pinakatakot, pinakadakulang pandemya iyang pagkatakot. Pero ikakagurangan iyang pagkangot niya mo kasi iyang para mawaraan sa muyang pagkatakot. Ini hinagad ni kagurangan na kabindisunan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Aki asin Espiritu Santo. Amen. Yan, mga tugang, sarap pa naman edisyon kan sa programang Boses ng Kapalibutan. Right, digdi po sa 76 Farm sa Sitio Israel, Big Double A, Legazpi City. Pirang minuto sana, ali ka sa syudad, madali yung makaabot digdi. Yan. Dahil na po, dahil ka mawawara ta, listado ng maray. Saka may mga signage man po namin. Okay, so sa indo po ka po, salamato ng maray. Sa pangarap po, kasto mga kaibanan, si Bunjik Tanay, ang sumuyang Chief Technician, si naman si Arvin, ang sumuyang IT. Kami po ang sila mga lingkod. Ako po si Mardila Daing Iba. Sadit sana, pero tiyan. Pader, salamat. Sir Chaggy, salamat. Thank you very much. Sa indong nadango ang programa Boses ng Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indong pagantabay.
Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten